Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang
goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. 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 A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am?
Olive. Ma'am Olive. Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan. i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang kolatita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot
at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Hi, Uncle Dagol and Tita Max. Hi. Hindi naman kasama Mang Kanor. Ako po si Jelay. Pero ito pong aking katas ay tungkol sa tita ko, na kapatid ni Mama, na si Tita Jing. Apaka-chismoso mo naman, girl. Dati po siyang OFW. At habang nasa Cambodia ay dumaan po si tita sa matinding pagsubok. Sa kinakasama niyang tago na lang natin siya sa pangalang Tito Mark, pero totoong pangalan niya yun. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Bakit di mo pa kayang bilhin yung motor na sinasabi ko? Ba't ka pa umuwi dito? Sabi yung binamasahe mo galing Cambodia, dapat binili na lang natin ng motor. Ano? May sasabihin ka pa? Ano may sasabihin? Nantay lang kita matapos magsalita. Baka may sama ka pa ng loob eh. Nakakaya naman baka sumagot ako, sumama pa po yung loob nyo kasi napaka-sensitive nyo po. Sorry na po kung naghahanap buhay ako para sa inyo. Sorry na po kung wala akong sa Pilipinas para sa inyo. Masyado na yata kitang na-spoiled. So, anong gusto mo? Ha? Sinabi ko na nga sa'yo. Hindi naman gano'ng kalakihan yung sweldo ko sa Cambodia eh. O sige, ganito na lang. Lipat na lang ako ng Thailand para mas lumaki yung... May agency din ako doon pero mas malaki yung offer. Eh, kailan pa yun? Pasensya na po, hindi pa masyadong mabilis ko magagawa para mabili po yung motor nyo. Cash na lang. Ipon muna ako tapos i-cash na lang natin. Kasi ayoko nang may utang eh. Ayoko nang may pananagutan. Hindi ako makakatulog. Alam mo yung... Kaya naman... Tinatrabaho ko pa lang. O hindi pa dumadating sa kamay ko yung pera. Pambayad na ng utang. Kaya kung pwede intayin mo. Para lumaki-laki yung sweldo ko sa Thailand. Sige na. So ano, hanggang kailan maghihintay? Hanggang kailan mo tanga dito? Mukha ka bang tanga pag wala kang motor? Ako na lang nabibitin. Nagra-ride sa mga tropa. Ako na lang Di yung wala eh. makiangkas ka? Markila ka? Gumawa ka naman ng paraan. Ako na lang lagi gumagawa ng paraan. Bibilang ka? Porque ikaw yung nakapag-abroad? Alam mo, ang kitid ng utak mo. Tinulungan kita. Nilakad ko yung papeles mo. Paulit-ulit. Alam mo, bayad na nga ako dyan eh. Sa kakasumbat mo na yan, bayad na ako sa lahat ng binibigay ko sa'yo. Kulang pa rin. Ang kailangan ko lang ngayon, intindihin mo ko na hindi ko pa mabibili motor. Ayoko nga kasi ng may utang. Kaya hayaan mo ako mag-Thailand para mabili ko yun ng cash.
Hala ka. Hoy, Tawon mo nga ako. Mark! Ano ba ayusin natin to? Communication is the key. Communication is the key. Wala na. Hindi mo rin naman mabibili yung gusto ko. Ay, wag na lang. Ano pat? Hindi mo pala ako mahal eh. Mahal na mahal kita eh. Kaya nga lilipat nga ako ng Thailand. Mahal. Para makash nga natin yung O motor. kailan pa yan? O di mangutang na tayo Antayin mo ngayon. lang. Paglipat mo, di mamantlihan Eh mo. paano kung hindi ako matuloy sa Thailand? Masyado ka negative kasi. Ikaw din, masyado kang negative. Intindihan mo naman ako. Bahala ka sa buhay mo. Mark! Mark! Naman eh! Mark! Naawa po ako kay Tita Jing nung time na yon. Sobrang tagal niya bago makamove on kay Mark. Kaya tinuloy niya na yung pagsasailand. At dito, nakilala niya po ang AFAM na si Johnson na isang piloto. Hoy, Mars. Mars, busy ako na magligpit. ako. Ako na magligpit doon. Tawag ka doon kasi yung AFAM, tingin ang tingin sa'yo dito. Eh, syempre, ano eh. Baka kailangan, puntahan mo na. Baka Ikaw kailangan nga ng yung order. gusto. Bakit ako? Ikaw nga Hindi ako magugustuhin yan, no? Dali ha. Tara, sabay na tayo. Dali. Sir, what's your order po? Sawadee ka! Sige. Sige. Hoy, nasa Thailand tayo. Okay. Noted. Sawadee ka! Noted. Shishi. Sawadee ka! I want her. I want her. Sir, you want me? No, I want her. Friend, dali ka nga. Ang kulit mo, Trixie. Yes, sir. Sawarika. Sawadee ka. I like you. Sawarika. I like you. Sorry, sir. We don't entertain that type of conversation here. It's We're just okay. working. Yes, what's your order, please? Your specialty. And you. Pansit luglog is our... Nasa Thailand tayo parang siklog-log. Ano yan? Filipino food here. Filipino food. Because it's the same. We have Cambodians in our country. We are influenced too. We're in Thailand. Kaya nga in our country, in the Philippines, that's why I know anything. Thailand specialities. So, Yeah. pansit bato, pansit luglog. What? Pansit luglog or pansit bato? It's called pasta stone and pasta Hindi alam mo lang. lag. Anything. Just for you, my dear. Because you're the one who's eating here, It's dining okay. here. I know you will give me the best specialty in this house. Okay, sir. 1 pansit bato, 1 pansit luglog, and 1, you want bottomless iced tea? Mas, ang talino mo na. Bottomless iced tea or... yeah. okay. Anything. Okay. Okay. By the way, I'm Johnson. I'm Trixie and she is, Jing. Jing. Nice meeting you, sir. Give us 20 minutes to prepare your order, It's okay, even if it's 2 hours. Okay, sir.
Alam po ni tita na type siya ni Johnson. Pero may trauma na siya kasi syempre piloto, babaero. Afam, babaero points ulit. Tapos sanay na sanay sa babae. Imagine first kilala pa lang pero alam niya na kung paano kausapin ng mga babae. Red flag din yan. Ganon ba yun? Kaya nag-alangan po si Tita Jing. Baka kasi pagbalik ng States ni Johnson, may ibang babae din doon. Ganun naman yun eh. You know, I really like you. Sir, Johnson. I've been here couple of times just to see you. Yes, Every time I have same applied order? here, same order. Yes, we have pansit. Same as We have useless. pansit bihon canton or Anything. pansit balabon here What? in Thailand. Yeah. You know Malabon is where is Malabon? I don't know that. Manila. Okay, but In I really like you. Yeah, can you give me a chance? But our manager can see us having this conversation. They might I fire already me. talked to him. You know my manager? Yes. Oh, there he is. Oh, yeah, you know him. Who is that? Kanor. Sawadika! Chongchoy la. Sir. Half Chinese, half Thailand. Chinese. Happy. You're a happy. Happy. No, I'm lonely. I'm lonely na may sir, customer is always Do right. you know each other? This is... Ay, a good friend, Junson. Ah. Ha! Hi! Sorry ka. Hi. Happy. Happy. Shalalala. It's so nice to be happy, Happy. but this is a good friend of mine. Yes. Don't worry. Sir, he's Be just... happy. You're plastic. Do you know what's the meaning of plastic? Yeah. Okay. Sir, he ordered pansit malabon and pansit bihon canton. What? We have that? We have that here in Thailand? Sawadikap. You give him anything Because you you want. are a half Filipino, I know. Filipino, No. half Thailand. No, I'm not a Chinese. Chinese. Thai- Thailand and Chinese. Oh, Chinese. happy, you're true happy. Chinese. Sawadikap. Chongchoy la. Yeah, so we have Give him the best specialty. we have here half Thai, half Chinese. Chinese. Yes, Chinese. We have pancit Shanghai here as well because my boss is come on. Anything. I will eat that if it comes from you. Okay, Entertain Johnson, okay? He's a very good man, sir, very bawal good. kasi to. Ay, English pala. What? What are you saying? Sawadikap. Sawadikap. Sorry, Kap. Sir, because this kind of conversation is not allowed here, right? Don't fire. I am the boss. You're I allow this. Okay. And I now pronounce you. Pronounce. Pronounce? You're pronouncing us? Yes. Okay? Sir, I'm shy. No shy. Kasi naman eh. Oh, you're so... Don't do that. Don't do that. Parang Okay, ka my good naman, friend. Joe. Thank you so much, my friend. Sawadikap. Sawadikap. Okay, you... Boss, parang tanga ka. What? Okay, you too. You too. Huh? What's that? That's You. nasty. Nasty. You? Nasty. No? Yeah. Oh, okay, sir. Pairing. A Bluetooth device is ready to pair. Yo. Pairing. Okay. My friend. You eat, my friend. You eat. Okay? No. Are you difficult? I am difficult. I am half Thai,
half Chinese, okay? Bye! Sawadikap! Johnson, Okay. because I'm afraid because you're a pilot. Why are you afraid if I'm a pilot? What's that I'm talking? It's me when I was young. Okay? I I'm promise. afraid because you're a pilot when you go to like to What? to every When I land in every country, I don't have girls. You understand? No, I mean, In every country you go, you have girls, No, right? You have I- family. I'm afraid. I admit, I am a divorcee in the US. Divorce. Yeah, I'm divorced. Divorce. Divorced in You're America. divorced? So, I have no more wife, and I want you to be my wife. What? Yes, if that's okay with you. I'll bring you to. You go back to the Philippines. You will not work here anymore in Thailand. Did Okay? you talk to my boss? I already paid your boss. Okay? Okay. Okay, Johnson. Umuwi na nga po ng Pilipinas. Si Tita Jing. At tinotoo po ni Johnson ang kanyang pangako. Napapakasalan niya to. At si Tita Jing, pinauwi niya ng Pilipinas para hindi na magtrabaho sa Thailand. At ang nakakatuwa po, nagnegosyo na lang siya. Makalipas ang ilang buwan, pinakilala na po sa pamilya si Johnson. I can't believe this is ours now. This beachfront. Yeah, maybe kind of small, but if we can extend this to the far left and far right, hold next time. Okay? Okay. We will make but this a beach resort. It's more than enough. Thank you so much, my love. This is for you. Mother! It is your mother. I respect you. Yes. I respect you and I love Who's you. the father? Ako yung tatay! Ako yung tatay. Father. Ay, father. This is for you and for the family. Thank you so much, my love. I love you so much. Thank you, my love. Ay, may yaman ko yung asawa mo. This is for you. Okay? Thank you so much. I love you. Thank you so much. Metro's #1 Love Radio. Basic! Bipa script. Good morning, welcome to Sabi ng Friend Ko! Wait lang, inihintay tayo. Diba? Abangan nyo po yung part 2 bukas habang inaantay. Yan, abangan nyo. May part 2 tayo dyan. At na-experience mo na ba yung biglaang aya na uuwi habang mahaba ang kwentuhan? Yung sandali lang, pero inabot na ng ilang oras. Iba talaga kapag kasama ang birkada. Kwentuhan na may kasamang tawanan. Diba?
Panigurado marami ka pang kwentong Pale Pilsen dyan, kabisyo. Kaya naman pag-usapan natin yan sa San Miguel Pale Pilsen Special Edition ng Tita Max Confession. Kita-kits po tayo sa susunod na Facebook Live mga birkada. Ganda ng story. Pero, May part 2. may part 2. Nako, inis na naman kayo niyan. Abangan Ay, nyo bukas. nagbigay na agad ng ng May inis kayo teaser. na matutuwa. Yan. Abangan nyo bukas ang part 2. Hindi mo na namin sasabihin, siyempre part 2. Goodie. Ayan. Good morning. Good Happy morning. birthday, Marivic de la Vega from Bausi Office, Angeles City, Pampanga. Hello. Good morning. Pero Sabi- mukhang legit naman si Johnson kasi nagpakasal sila Oo, di ba? Nakabili nga sila ng Oo, resort. naka- Yung, hindi naman super, naano naman hindi ako super lucky, basta- na parang minsan tuloy 'di ba may part 2 so parang alam mo na may magandang nangyari baka sa part 2 sabi ni uncle na naku magagalit na naman kayo so nag-e-expect na tayo ng negative minsan tuloy pag may magandang nangyayari sa buhay mo hindi sabi mo kasi naku magagalit na naman kayo sa mga lalaki kasi minsan pag may magandang nangyayari sa buhay natin may trust issues na tayo na, oy, pagkatapos nito, pangit na yung mangyayari, no? Ganun talaga sa buhay, Parang cycle lang pag siya. happy ka ngayon, Too good to be true. Naku, May problema mag-iisip na naman Oo, ako nito. ganun. Hindi naman Kaya ganun. enjoy every mo lang, season yes. ng buhay eh. Kasi temporary lang talaga na masaya ka, temporary lang na malungkot ka. Plot twist, napunta sa pamangkin si Johnson. Ready Aray. din. Hi, Mama Eileen Joy. Ayan. Teen Rivera. Oo nga, no? Ano kayang kasunod niyan? Anyway, basta bukas po. Basta mahalaga yung pansit luglog at pansit bato. Nasa Thailand. Aray ko. Sawadika! Kasi ako nakapag-ready ng may pansit malabon. Sawadika! Ito naman Chinese na to. Ay, nako. Na dumugo talaga yung ilong namin sa English. Naiyak talaga, pati luha. Anyway, good morning. Ayan. Good Shoutout. morning. Meron din ako mga kapitbahay na nag-work sa Cambodia. Ayan, si Gonggong. Malapit lang sa atin ba yun? Cambodia, Cambodia. Thailand, Vietnam, sila yung magkakatabi-tabi doon. Malapit lang ba sa atin yun, B? Tapos As a nakapag-asawa person. siya ng Cambodian. Yeah. Ay, tama. Alamin ko pala yung kwento nun. Para... Yung isa mong kakilala. Kapitbahay ko sa amin. Mm-mm. Kababata ko actually. Mm-mm. Nakita ko siya nung piyesta, umuwi. Tapos, may parang hawigan pa rin naman sa atin yung itsura ng mga Cambodian. Kasi nga, oo. Tingnan Pero- natin sa mapa. Mahiwagang Pero mapa! malalaman mo talaga na ibang lahi na may features din talaga sila na, okay, hindi talaga to Pinay. Kasi kahit Asian siya, pero iba yung tsura niya. Ayan, no, nasa east. Ay, nasa Di ba magkatabi lang yan? Merong trip nga niyan, north, Tits, na south. pwede kang mag-travel in West siya sa west. Vietnam, Cambodia, at Ang Thailand? sinasabi Tama ko ba lang yun? na malapit sa atin yung... Oo, kasi isang lahi lang yan. dikit-dikit lang naman yan sila. Yan, good morning. Lap trip daw sa Pansit Canton sa Taiwanese. Sabi ni Tin. Morning, Tin. Si Glyza. Good morning. Yan. Sana maganda yung ending. Pareho tayong nag-aalala, Mama Eileen Joy, ng storya. Abangan yung kwento na yan. So, marami pang kaganapan. Si Mona Lisa Ramos, hello sa mga taga Mindanao, sa Digos. Uy, good morning. Kumusta? Naglindol na naman daw kahapon. Ingat kayo dyan, ha? Good morning. Tapos, hello kay Jocelyn, Italan, si Tonet. Good morning sa inyong tanan. Ayan. So, Pangit man yung past niya kay Mark. Nakakainis kanini, nakaka-trigger no, na hindi makapag na para bang o sige, ikaw tumulong para makapag-abroad yung isang tao. Pero hindi para habang buhay mo siya singilin ng utang na loob niya sa'yo. Nakaka-turn off yung mga ganyan tao.
sa tingin ko, hindi yun financial na tulong ha. Para bang effort lang na, sige, tulungan kita hatid itong papeles. Parang, Oo, yung mga ganun lang. although, Susumbat. malaking tulong din naman yun. Pero wag mo nang para mong susumbat mo yun. Hindi ka lang mabila Pero ng alam gusto nyo, mo. magpasalamat. Halimbawa, may tumulong sa inyong tao. May tanong dyan kailan mo ba nababayaran ng utang na loob? Ikaw, Mang Kanor, kailan? Kailan mababayaran ng utang na loob? Hindi ko babayaran yan, utang nga eh. Ikaw, Yung Col. iba, hindi Ikaw, Col. nagbabayad. Kailan nababayaran ang utang na loob? Nababayaran ba ang utang na loob? Actually, siyempre, utang na loob yan, minsan, Yes parang or no? favor to favor din yan eh. Yes naman. Yes. Oo. Ako din naniniwala. Dati kasi parang pag pinalaki ka sa GMRC, hindi nababayaran ng utang na loob. Forever mo ibabalik ang favor. Hindi pala. Favor to favor lang. Oo, naman favor yan. to favor. Tama si Uncle, favor to favor. At isa pang dahilan para makabayad ka ng ng utang na loob, pag sinumbat na sa'yo. Ikaw nga tinulungan kita and then you're paid. Ibig sabihin, counting scores kayo keeping scores. Halimbawa, tinutulungan mo siya, binabalik mo yung pabor sa kanya, yung utang na loob mo. Tapos sinabi niya na, kulang pa to, ikaw nga tinulungan kita, you're paid. Congratulations. Bayad ka na. Pag sinumbat na sa'yo, bayad ka na. Ayan. Good morning, si Manyaman, mga taga Porac, Pampanga. Hindi daw Pansit Lunglong. nababayaran ang utang na loob, sabi ni Nababayaran. Shinkudo. Nababayaran. Lalo na kung not worth it na bayaran yung tao. Na iyan, katulad yan, isusumbat. Tulad Gusto nyo ng- ba na hindi makabayad ng utang na, di ba sabi kanina ni Mark, ay, ikaw nga tinulungan kita triple na yung pabor na pera na binigay niya kay Mark. Gusto nyo ba na hindi makabayad, di ba? Sa tingin nyo, hindi pa siya bayad? Parang Sa mga habang pinadal. buhay, habang Oo. buhay ba yun? Hindi ganon, hindi totoo. Once sinumbat sa'yo, bayad ka na. Sa utang na loob. Nababayaran Yan kasi yung weapon ng iba favor magtatanim sa'yo. Kala mo tumutulong. Yung pala, sisingilin din kita pagdating ng panahon. Kaya minsan may trust issues call na magpatulong. Meron lang. Ang hirap sa Oo, Pilipino. meron din. Bakit? Kasi akala mo bukal sa'yo, yung pala nagtatanim. Sa loob-loob niya, one day masisingil din kita. Pag ako humingi ng pabor, di ka makakahindi sa akin. May mga ganon. Especially sa politika. Nako, lalo. Diba? Yan yun pare, bigyan kita ng project dyan, ha? Ikaw nang bahala. Sabi ni Papa Jack, hindi daw nababayaran ng utang na loob, pero tinatanaw. Hindi ang tanong kasi nababayaran ba ang utang na loob Hindi mo naman tinatanong kung paano mo babayaran ang utang na loob. Kasi yung sagot mo, pero tinatanaw. Tinanaw mo naman binalik naman kanina ni girl Sinuklian niya naman yung tulong niya Ngayon, ang tanong, kailan mababayaran ang utang na loob? Pag sinumbat na sa'yo, yung nakailang balik ka na ng favor, tas sinumbat pa sa'yo, you're paid. Congratulations. Alisin na natin yung sa isip na natin na hindi nababayaran. Ano lang yan parang Bible lang yan para forever ka masisingil. Alam mo yung forever ka. Pero ang taong tumutulong, hindi yan magka-count ng scores. Hindi, wala yun. Exactly. Hindi, wala yun. Tulong ko tumulong talaga sa'yo, yun. tas Oo. Hindi naman Hindi kailangan mong ibalik. Yes, hindi humihingi ng favor dahil natulungan kita. Hingi ako favor sa'yo. Pero kung wala namang hinihinging kapalit sa'yo, Sabi ni Herbert Isaac, may point parang sinabi ang uncle kanina, favor to favor. Magandang point yun. Sabi niya, nababayaran pag humingi ng favor sa'yo. Ganun lang. Balikan lang kayo. Tulungan. pero yun na nga, may mga taong hindi naman nang humihingi ng favor sa'yo. Oo. So, yun. Pero make tatanawin sure mo, na tumanaw tatanawin ka. mo, Hindi ka dapat ungrateful. Dapat grateful ka na tinulungan ka. Hindi ko sinasabing bayaran mo, pero grateful ka. O kung ayaw magpasukli, darating kasi ng time na kakailanganan ng taong yun yung tulong mo Di suklian mo. O pwedeng hindi man siya ang rektang mangangailangan ng tulong mo. Oo. Somebody Pay it forward. Yes, Sa family niya. Hindi Yan, correct. Hindi naman talaga. Tatanawin mo lang talaga rin yun.
Hi, Mama Julie. Mang Kanor, ay, Uncle, hello daw, sabi ni Julie, batchmate ko, classmate. Hello, Julie. Mm, Peter Karma. Utang na loob ang sinaunang guilt trip. Alam mo ano yan, toxic meaning pero totoo. Lalo na sa mga nananadyang nagtatanim lang ng tulong para next time di ka makakatanggi sa akin. Lalo na yung yung gipit na gipit ka sa sitwasyon, kailangan mo ng pera, may Oo, emergency. ito, bigay ko to sa'yo, pautang ko to Emergency, sa'yo. oo. Tapos pagdating ng panahon, babalikan ka pala na, baka nakalimutan mo. Yun yung ganon. Yung Bayad ganun. ka na. Kung hihingi man ng pabor ng maayos, tas hindi mo mapagbigyan, sige, okay lang. Kasi wala Correct. ka talagang magawa. Hindi mo kontrolado. Pero pag naiinis na, tas parang, baka nakalimutan mo, tinulungan kita dyan. Mga si Jem, Gikag Cebu, may buntag sa Cebu. Nag-anak ka ba talaga dahil gusto mo or dahil investment siya? Shinkudo, that's not what I meant. Hindi mo talaga babayaran politiko, wala ka namang utang na loob doon. That's their job. Hindi mo magigets yan unless politiko ka. Ibang favor. Hindi public servant to citizen. Politiko to politiko. Yes, tama. Balikwasan lang. Kaso nga, yung iba na balikan mo na, isusumbat pa for life. And then you're paid, Mama Glory. Paid ka na. Correct yun. Depende kung hindi bukas sa loob. Kasi marami pa namang tumutulong ng bukal sa loob eh. Hindi natin sinasabing lahat. Pero nga yung mga nanunumbat na, ba't ikaw tinulungan kita eh? Tapos ito lang. Dapat alalahanin mo yun. Sabi kanina ni Uncle, lalahanin mo. Yung ganon. Next time, huwag ka nang humingi ng pabor doon. Huwag ka nang nanlilista. O kaya, bayaran nyo na ng pabor para quits. Gano'n naman talaga. Quits na lang. Quits. Kasi forever niya yung sasabihin, ipagkakalat niya, si tinulungan ko yan eh, eme. Wala namang masama na tumanaw at parang magbayad ka ng utang na loob. Wala namang masama eh. Kung 'di ba, maayos naman. For example, ito magandang sample na sample na lang na yung tatay mo may tropa. Yung tropa walang-wala eh. So, nung time na meron yung tatay mo, tinutulungan yung tropa, kahit pa unti-unti nakakatulong siya sa tropa. Then suddenly, ang buhay ng tao, di ba? Minsan nag-180 degrees yan. Umasenso si tropa, nagkaroon na ng posisyon sa bank. Ngayon, ang anak nitong tatay mo, siyempre mag-a-apply sa bank. Kumbaga, hindi naman humihingi ng, bayaran mo na ako Pero ito yung siyempre pare, kamustahan? May gusto mga anak mo, siyempre kamustahan, sabi niya, yun, graduate na, banking. Sakto, sabi niya, sige, kung willing siya mag-apply, sige, pa-applyin mo, bahala. So, di ba? Kumbaga, kasi, yung good deeds mo before, na tinanim mo, aanihin mo rin siya. Aanihin mo rin siya in the future. Pero hindi yung sisingilin mo yung gagamitin mo yon. Tataniman kita para pagdating ng panahon. Yun nga, tama yun eh, guilt trip siya. Kanina sino nagsabi nun? Si Babaerong. Guilty! Mama Rica, good morning. Bati mo mang kanor classmate. Hello, Ang daming Mama classmate Rica. ko nanonood. Love na love ko yung mga yan. Hello, good morning! So, yun, nakapasok yung anak niya sa bank. Nagtrabaho. So, imagine. Alam mo, misay-say yung sinasabi mo ngayon, Herbert Isaac. Minsan wala kang kwentang tao. Ano ba sinasabi ni Sabi Herbert? niya ngayon, pero pag humingi na siya ng pabor, dapat malinaw rin na bayad ka na sa utang na loob sa'yo. Correct. Dapat malinaw to na, binabalik ko yung favor na ginawa mo dati. Di ba nga kaya importante yung
kasulatan. Halimbawa, may agreement ang dalawang tao. Importante na may written agreement. Bakit? Hindi pwedeng verbal lang. O dapat may resibo dapat na nakakabayaran kayo. Hindi pwedeng salitaan lang. Ganun ang buhay. Sa verbal kasi minsan, yung mga magkakaibigan. Dapat pag nagjowa kayo, i-post mo sa Facebook. Pag di ka pinopost, may iba yan. Ang layo! Ang layo, guys! Ang layo! Pag di ka pinost, may iba yan. Ay, ito na lang, guys. May libreng concert tayo sa San Juan. Ang layo! Ang layo! Ang layo! Malapit lang yan, San Juan. Aray mo! Okay, abangan. Dahil magko-concert, makasama natin ang naiba. Makasama din natin si Jojo Mendrez. Pag mabuting tao ka, may 1,000 ka. At makasama din natin ang... Ages! Sa Sabado na po yan ha, alas 6. Kita-kits tayo sa San Juan, Pinaglabanan Shrine. Libre po yan. May mga pa-games tayo at pa-prizes Pa-premyo. para sa inyo. Siyempre, in collaboration with San Juan City Government. Salamat San Juan City and City Tourism. Yes. And thank you Goldmine Rice. Goldmine Farm to Market now available for franchise. And Correct. Astron, sulit appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maasahan mo. Birch Tree and Protect freshness every day. Kita-kits na ha. Sabado na yan. Everyone. Bukas, part 2, abangan. Abangan ang part 2 bukas. Siyempre kung may may pagsubok tas may true love, tingnan natin kung true love ba bukas o may pagsubok. Abangan bukas, same time, same place. Bye everyone. Bye. We And love abangan you. kung mamimigay si Tigas Tito bukas. Ayan o, Tigas Tito clothing. Tigas titi. Bye! Nagkamali, typo yan, typo. Daghang salamat. Di pa record ako, oo, Tidia. Love ya. Daghang salamat, guys. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ano yung record natin? Segment. Segments, okay. Kasi Wednesday night. Wednesday na pala, no? Akala ko Tuesday pa ngayon. Ang sarap na sabi ko, ala, patapos na naman yung week. Pag Monday kasi yung naano mo, natapya. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
inyong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko ipapakita eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Uli talaga. Sorry.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato!
What? Oh. Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Isang hawak. God! Ano mo gawa din sa'yo? Yeah! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw! Kasama mo, Manggas, para sa Siko. Sino? Ako. Kung kanina sa mga katas ng nakalipas, biyaheng Cambodia at Thailand, ngayon naman, dadako tayo sa Vietnam. Mahigit 400 pusa ang nasagip ng mga otoridad matapos mabuwag 400? ang sindikato ng pagnanakaw ng alagang hayop sa Vietnam. 9 na katawang inaresto dahil sa pagnanakaw ng mga alagang pusa na ibinebenta umano para sa meat trade. Ayon sa animal welfare groups, higit 40 sa mga nasagip na pusa ang naibalik na sa kanilang mga may-ari.
Itinuturing itong isa sa pinakamalaking operasyon laban sa ilegal na pagnanakaw at pagbibenta ng mga alagang hayop sa nasabing bansa. Kabisyo, dapat bang mas mabigat ang parusa sa mga nagnanakaw ng alagang hayop? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Meow, Beshi. Pusay! Muloy sipon ko. Paniwala Pangit ka na. mong pusa. Meow, kaya ano na Kanta ka, inhit, kanta. inhit. Okay, may kukumpas ako. Ang inhit ang bastos mo. Inhit. Ang inhit. Inhit sa labas. Inhit Okay, sa 1, labas. 2, 3, go. Kanta. Ano mo yung kakante ko? Basta kukumpas ako. Meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Aso naman. Teka lang, inuuto mo lang ako eh. May lang napansin. Okay, good morning sa mga mahilig sa pet cat. Nakakalungkot kung ikaw mahilig sa pusa tapos nanakawin yung alaga mong pusa tapos kakarnihin. Sa bansang Vietnam po ay legal ang pagkain ng karne ng aso at ng karne ng pusa sa Vietnam. Dito sa atin, wala na yung pusa, nasa siupaw na. Yung talaga nung bata ko, paniwala talaga ako na yung siopaw, yun yung mga nabangga na pusa. Ew. Oo. Sinong pauso Ay, may mga nun? kumakain Feeling ko si pa. Mang Kanor nagpauso. Oh, hindi, daga yung sinabi ko. Pero 'di ba, kung may alaga kang pusa tapos ganun. So dapat nga bang kung dito man sa atin sa Pilipinas parusahan ng mas mabigat yung mga nagnanakaw ng mga alagang hayop to? Oo. Yung mga masasama dapat talaga may yung mga hindi tamang gawain. Dapat talaga may kapantay na kaparusahan yan para hindi gawain. Kayo ba gusto nyo, di ba, na alibawa, agawin sa yung asawa mo, di ba, ayaw mo. Kaya nga may kaso yun eh. Oh. Anong kaso nun? Anong kaso kapag inagaw Qualified tip. Hindi naman bagay yung kinuhi, tao eh. Bakit? May bagay ba yun? Qualified tip? Oo. Pag tao, kidnapping yun. Pag inagaw asawa, ano tawag doon? Snapping? Okay, bye. Bye, guys. Last mo na. Last na sa earth. Last na sa earth. Pero yung mga Tita Max, ano bang mga ninanakaw na hayop kadalasan pag sa probinsya, yung mga kalabaw? Mahal yan pag ibebenta mo yung Laki mga... nakawin, no? Totoo, pero may ninanakaw yan, ha? Laki, no? Sa bagay, kasya na yan sa rep pag nakatay na eh. Pag nasa tiyan na, di ba? Pag nakasampay na pag nakabilad na sa bubong ng bahay, yung kalabaw. Yung karne, Hindi na no? malalamang, bakit kayo biglang may tabang kalabaw? Wala na. Sabihin, tinamaan kidlat eh. Ganyan yung mga alibay na nagnanakaw ng Aray mo! Paka! Aray mo, paka. Sabi nung kalabaw? Sabi ng pusa. Iba na. Siya man buhay yan. Ng pusa? Nung may-ari ng pusa. Yung pet lover. Pet lover. Pet lover. Anong pet lover? Pet lover. Good morning. Sabi ng pet lover. Sa mga pusa. Meow, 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 meow. Kumanta. Sabi ng pusa. Right from the start, you were Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats. Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ay? Ay! Ako po'y graduate last March and ang hirap pala maghanap ng trabaho. Help! Tips! Hay! Ang dami nitong exclamation point, Grabe. question mark, sandamu. Tutusin, wala pang 15 araw. Ay, siguro baka binobomba na sa bahay. Grabe naman! Graduate ka na! Wala ka pa rin yung trabaho, hindi ka ba naghahanap ng trabaho? May mga ganyan. Baka. Pero okay, so gusto nating sabihin, sige, dahil sinabi mo yan, Jegs, gusto muna natin bigyan ng message yung mga magulang. Yan, oo. Okay, so nagigets natin na siguro po talagang nahirapan po talaga kayong pag-aralin yung mga anak ninyo. Kating-kati na po kayo na sana po sila ay magkaroon na ng trabaho ng mga tulong. Una sa lahat, hindi po nating investment ang mga anak natin. Tama. Ibig sabihin, hindi po required na yung mga anak po natin magbibigay po sa atin or ibabalik yung kabaitan natin or ibabalik yung pinang-tuition fee natin at pinaghirapan natin na maraming taon na pag-aralin sila. Yan, chick yan. Chick Diba? yan ng pink na bullpen. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Hindi po ito isang requirement. Ngayon, kung magbibigay po sila ng 35K a month, wow. Specific. Kung magbibigay po sila, whether it's 5K, 500, 5 pesos, 35K, or kung ano man, ito po ay pasasalamat. Tama. Diba? Pero hindi po sila required. Naiintindihan naman natin, Jegs. Gets natin. Kasi syempre, Lalo na ngayon sa crisis. Crisis talaga. So maghahanap talaga ng extra sources of income. Pero wag po natin talagang isipin na kaya natin pinag-aaral yung mga anak natin para eventually sila po ay Para sa kanila, hindi para sa atin. Para sa kanila. At kaya din naman po natin sila pinag-aaral. Kaya tayo hopefully nag-family planning. Yes. Kung ilang mga anak yan, 'di ba? With the hopes na because mahal natin sila, mabigyan sila ng maayos na future. Kasi ito po ay ang ating responsibility as parents. Yan. Binigyan po tayo ng responsibilidad to take care of a human being. Ngayon, ito naman po ay advice para dun sa lahat ng mga papunta sa mot-mot. Ayan. Tapos, hindi iniisip na pwede silang maging magulang sa mga pinagagawa nila. Ayan. 'Di ba? Umayos kayo. Umayos po kayo. It is a responsibility. You are now in charge of a human being. Magagalit si Nicole Yala pag sinabi mo, hindi po namin Ay, sinasadya. Ayan na yung pabo. Ito na naman po tayo sa hindi sinasadya. Nayaya mo talaga ako dyan sa hindi sinasadya. Yung kung saang motel kayo pupunta, hindi ba yun sinadya? Nung nagpara kayo or nung nag-book kayo. Diba? Noon kasi para-para Oo. Diba? So from para to actually booking, diba? Meron ka ng choice dun Alam niyo hindi kung mo ba- pwedeng hindi namin sinasadya. Hindi namin alam. Pambihira! Alam niyo kung bakit ganito si Nicole sa likod? Pula sa likod. So, Oo. it's easy for me na makita kung yung tigilan talaga ako sa ganyan mga eksena. 'di ba? So yun. There's always a choice. So it's a reminder para dun sa mga hindi pa handang maging magulang, mag-isip-isip po tayo sa ating mga actions kasi kapag bigla pong may nabuntis, may nabuong bata, 'di ba? Responsibilidad na po natin sila. Tayo na po ang tinalagang guardians dito sa lupa. 'Di ba? So, yun nga. Kaya tayo napunta diyan sa eksenang 'yan. It's a reminder for the parents na guardians tayo nitong mga batang 'to. Hindi po binigay ito sa atin para pagdating ng araw, ibabalik po nila lahat
lahat ng mga ginastos natin. Saka ibang klaseng Hindi species po. sila ngayon, ha? Ay, iba din. Kasi merong mga estudyante, ako naririnig ako na, halimbawa, gusto niya pagka-graduate, gusto niya magpahinga. Kasi Merong ganon. parang napagod din siya sa pagiging estudyante. Correct, meron ding May ganon. mga next year na ako. Oo, may year mga off muna. correct, leap year. Mas may years, may tawag sila dun dun sa time off nila eh. Meron namang klase ng estudyante na Nakatulad parang, nito na nagmamadali. Oo. Or meron din mga estudyante na habang nag-aaral, dumidiskarte na kaya maganda yung transition. Pwede din. May Nasanay mga na. interns tayo dito, di Correct, ba? na nagsa-sideline na Oo. ng job. They had to Oo. work also alongside studying. Kaya hindi rin mahirap sa kanila, Correct. hindi rin bago yung trabaho na. Alam mo siguro, bukod sa pagalitan natin yung mga magulang na ginagawang investment yung mga anak, no? Yung mga bata din na nakatutok ngayon, na relax lang din kayo. Yung Correct. mga bagong graduate. Oo. Alam nyo po nung araw, pasensya na po sa mga kwentuhang nung araw, pero ito Oo. talaga, just to let you know, ilan lang po ang jobs. Mhm. It's either you're a doctor, an engineer, a teacher, Police. or a police. Diba? Ganun lang yung dentista. Oo, yan yun na lang yun. yun. Diba ngayon meron kang mga tinatawag na whatever, kinemalating programmer, Oo. channeling boom boom lay May mga analyst. analyst yan. Diba? May Virtual mga, assistant. correct, may mga ganyan. So, Oo. hindi naman natin sinasabing magpakabatugan ka, but, you know, give yourself time para medyo mag-breathe. Oo. Kasi ang nararamdaman ko sa'yo, kakagraduate mo lang ng March. Hopefully itong March yung sinasabi mo ha. Baka naman March 1992, di ba? Baka kahit ako talaga matataranta. Pero kung hindi, relax ka lang. Think of other options, ganyan. Siguro kasi kaya din matindi yung, kung iintindihan natin, Jegs, no, matindi yung pangangailangan nila. Kasi, mahal ang gasolina. Nakikita din siguro nila na nahihirapan yung kanilang Ayan. mga magulang, Tama. 'di ba? While hindi requirement para sa mga anak na ibalik sa mga magulang, yung mga anak mismo kasi Oo. ang nakakita nung paghihirap ng magulang kaya gustong ibalik, 'di ba? Oo. Nasa sa kanila na yun. Correct. though. Tsaka isa pa dyan sa nagbibigay ng stress sa mga kabataan. Halimbawa, kung anong kurso ko, dapat ito yung trabaho na mapasukan Ayan, ko. ako. Yung mga classmate ko, nakapasok na. Correct. Ano ako ngayon? Totoo. March pa ako nag-graduate. Ano na ako ngayon? April pa lang. Wala pang 15 nga ng April eh. April 14, ano ka ngayon? Oo. Ano ka lang? Relax. Relax ka na yan. Nakuha mo na ba yung mga credentials mo? Baka hindi mo pa nga nakuha eh. Kaya nga, totoo. Yung mga ibang mga parang after graduation, Oo. whatever, kinemelatic, na-print na ba yung graduation photo? Hindi ka pa nga ata nakapaggawa ng graduation album sa Facebook sa sobrang, you know, very, very, it was, sobrang early on Oo. na nakagraduate ka. Kakagraduate Relax ka lang. mo lang. Pero, in a way, we're happy. Kung ako magulang mo, mahahappy din ako na ganyan ang attitude mo. Oo. Kasi, una, mukha kang pera. Very good yan. Very good yan. Kung ako magulang mo, happy Oo. ako para sa'yo, mukha kang pera. Namana mo Oo. ang kaugulian ng nanay mo. Pero ibig sabihin that gusto mo kaagad na Concern maging ka. responsible, Yan. ganyan. So, that's a good thing. Pero, okay, to give you tips on finding a job, iba-iba kasi talaga yan eh. Meron nga akong pinost sa Facebook na nung isang araw, sabi ko, tip ko ito para sa mga gagraduate. Kapag ka nag-a-apply kayo ng trabaho, tapos tinanong kayo ng employer, 'di ba? What can you do? Aha. Ang sagot mo dapat, I can do all things through Christ who strengthens me. Yan. Nakakahiya naman. Tama. Kung hindi ka, tanggapin. Tsaka Diba? dapat malaman nyo rin yung diskarte ng transition na tinatawag. Halimbawa, sa ngayon kung graduate ka ng nursing, wala pa Ayan. namang edi maghanap ka muna ng ibang Minsan nga, trabaho. Minsan nga kapag doon ka naghanap ka ng trabaho na hindi connected kasi Oy, habang wala pang Ang Nicole Yala na brand, di Oo, ba? wala. Ito, hindi Wala ko naman, naman. di mo pinag-aralan to eh. Yung magdaldal sa radyo. Wala. alam ko lang madaldal ako tsaka bida-bida, di ba? Hindi ko alam na pwede siyang maging career. Oo. So, pwede din sigurong as an advice, katulad ng kung magpipick up ako galing sa sinabi ni Jegs, pwede rin na kung gusto mo lang din ng matry na magkaroon ng experience or nagmamadali ka sa income, then pwedeng hindi naman totally related sa field mo, yung Yes. hahanapin mo Oo. lang. 'Di ba? Kasi for all you know, baka naman yung mga kumpanya hindi naman sila tumitingin sa course. Oo. 'Di ba? Oh, Hindi naman eh. Parang ako yung transition ko dati, talagang gustong-gusto ko na-graduate, kaya kumuha ko ng masscom. Oo. Wala naman, di naman basta-basta makakapasok ka sa radyo. Correct, during totoo. that time. At kahit naman hanggang ngayon eh. DJ muna ako ng ballroom. Ayan. O diba, pag mga siniserve na yung pagkain, sabi ko, wait na, pakuha muna. Ayan.
Diskarte. Tawag dyan, diskarte. Di ba? Hanggang sa unti-unti pag may opening, din saka ka kung doon ka talaga dadalhin, totoo. Wala kang magagawa. So siguro, ang pwede namin, ang isa sa mga masasabi Maging namin, practical maging siguro. practical, wag munang choosy. Especially since you are still gaining experience. Yun din naman talaga yung mahalaga, di ba? Na medyo mahasa ka na sa pagdating sa being a responsible employee. Yes. So ganun. So kung nagmamadali ka, then choose what's available for you, na okay naman yung sahod, na ganyan, di ba? Tama. Ngayon, kung nakita mo within a year na hindi ito para sa'yo, then pwede ka mag-rethink. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Na! Ma'am,
Baka mga child abuse ako dito. Child Ah, child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Ito yun, iba ko lang. Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito kamangkamanyakan. Yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman. Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa batilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya.
hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako dito buhatin eh, di ba, Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung
ating bahay. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal na mahal ko. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Saan ba na lang kami, Bear Bay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, Bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Tingin. To, pick. Oh. Okay na ako. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay. Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Tanya Chinita! Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! boundary time na! Ikaw. Congratulations! May nanalo? May nalalong babaerong driver! Sabi ko na eh, damay na Ang naman. wish ko sa'yo dahil nanalo ka sa inya na dapat hindi ka na nakikipag-chat sa ibang babae kasi may asawa ka naman. Yun ang i-chat mo. Baka binata pa yan! Daka sure. Congratulations sa isang Green GSM Taxi! Kasi naman, alam mo, nagkaroon siya ng good karma kasi lagi siya nakatutok sa Love Radio. Tapos? Yun, nanalo siya ng 1,500! Nahatid sa atin ng Charm Fab Gun Purple Eternity. Congratulations sa iyo, Brian Abueva! Congrats, Brian Abuiba! Isa kang GSM driver! at Wala akong sasabihin. isa kang mabuting tao. Dahil mabuting tao ka, may 1.5 ka! Ay, si Super Jojo pala Super Jojo yun, Oo. oh. Congrats! Congratulations! Kaya sa mga hindi pa nagpagpalista, dumaan sa aming himpilan sa MBC Media Group Building dito lang sa Pasay City. Anong oras? Kahit anong oras. Mapalista ka. Malungay Pandizal! 1, 2, 3. Shout out sa
sa lahat ng Green GSM na Green nakatutok sa atin. Bakit kayo nakatutok? Buti naman! Salamat naman! Kayo'y good karma. Hen. Oy, alam nyo ba kahit hindi ka pa nakapalista? Pag ikay nasakyan ng Tagal Love Radio, may 1.5 ka! Oh no! Tune in ka sa 90.7. Pag iba yung stasyon mo, wala kang 1.5. Siyempre, ilipat mo na. Pihitin mo na ganon. Pero pag naka-Love Radio ka, huwag mo na ilipat. Huwag mo Yan na yan. ilipat. Kasi halatang babaero ka. Dapat wag mong pihitin. Sarapin. Eto na, shout out kay Divino Garcia at sa Earl Company na si Bossing Len and syempre sa asawa niya raw na si Jennifer Lanciso. Ba't di kayo magka-apelyedo ng asawa mo? Pakasalan mo na yan. Ikaw hindi pa ka nagpakasal. Alam mo ba June ngayon? May mga kasalan bayan? Hindi mo alam? Hanapin mo kung nasaan. Ito na tindahan ni Aling Nelia Nilya Parusa pala. at si Diboy Parusa. Salamat sa inyo pati si Idnil na kasamahan natin taga DCR. It's Eto pang mga babatiin natin. Shout out kay Alfred Marcelino, Tumento Alhati, Jobert Virtudazo, Rizal Di Ponce, Jobert Virtudazo, ulit, si Jobert Virtudazo. Hello din. Ulit na lang yan! Hello sa mga gigiting at mayroong pulis ng Manila Police District. Yo. Si Sir Dennis Torla, kumpare ko yan. Basta mabait at mabuting pulis, kumpare ko yan. Okay, Ito pa si sige. Ruel sa taga Santa Misa. Papio Ruel, good morning sa iyo. Pati na si Noriel Lagpalo. Wow. At mga nagtitinda sa mga palengke saan man kayo. Good morning Ate Lorna Ulyeras. Mga Yes. mananahi saan man pati sa Taytay. Pati sa Taytay, sa linggo araw ng mga tatay. Kaya happy Father's Day sa mga tatay, lalo na sa mga isa-shoutout natin mga hindi nagsusustento. Ama ka ba? Ama ba siya? Anak ni Bibi Ama. Wow, luma. Ba? Hindi na alam. Pati Break it down. Si Jok, salamat. Meron pa pala. Malon Oh, yeah. Gukman na taxi driver, sweet lover. Pati sila Bong Villamoroy mapilis nagtampo na hindi na raw sila nabanggit dito. Ayan na! Nabanggit na! Basta babaero, matampuhin yan. Ganon ba yan? Alam ko yan. Matampuhin Happy ba siya? birthday kay Mayra pala na number 1 babaero, sabi ni Arlan Manlangit. Mas babaero ka kasi manlangit, gusto mo lagi mapunta sa langit. Aray mo! Aray mo! Kung number 1 yan, siya ang number 2 na babaero. Ito, pangilan Ito to? na nga ang sasabihin ko sa inyo sa hatid saya sa Sabado na yan. Oo nga. Sabado na yan. Saan ba yan? Siyempre, sa San Juan. Pinaglabanan Shrine. Alas 6 ng gabi. Huwag mong kakalimutan. Makasama natin sina iba. Super Jojo at Aegis. Super Jojo. Alas 6 ng gabi yan. Sa Pinaglabanan Shrine. Libre yan ha. Libre. Spoken power ito. Libre. Dali yan na, wala na oras. Kaya pa ba yung oras yan? Basic. Dear love na. Kung Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Metro and Mega Manila